Guys, may dumating na naman akong plant na ang alam ko dito, ano to alocasia. So yung trending na alocasia to, hindi ko alam kung ito yung may dragon ba yun or ano. Basta yung parang ano yung dahon niya, parang dragon. So ito yun. Ito ay galing sa Butuan City. Ayan. So, nag-travel siya ng 5 days. Dito na siya. So, pinantay natin. Buksan na yan. Buksan na natin. Binalot talaga. Mukhang nakabuluktot yung dahon. Anyway, wow, green na green pa. Oy, may pangalan na pala pa. Nalatan na nila. So ito free ko daw, si Green Shield. So mamaya na yun si Green Shield. Free yan, free. Wow. Okay, so ito ay silver. Silver na alocasia. Ano ba yung tsura niya? Pwede ata hilahin. Wow, silver nga. Actually, naging yellow na siya, no? Pero ito siya, buhay pa. Ayan, sana naman. Ang ganda ng dahon. Ito maganda i-display. Gusto ko to. Rare. Dilaw. Wow, ang ganda ng silver. Dalawa to hanapin ko yung isa. Silver. Ito pa isa. Ito yung isang silver. Ano to? 3 varieties na iba-iba. Pero tatlong varieties sila na tigda dalawa yung kinuha ko. Ito yung isang silver. Andyan yung JNT, sorry. Ayan. So, napuputol. So, ito yung ating pangalawang silver. Okay pa naman yung dahon niya. Pero tingin ko, hindi rin tatagal to. Malalanta rin siya. Pero may bago siyang posto. Next. Yan natin, baka may libre. Ay, wala. Silver. Oh, ito yung dragon scale. Dragon scale daw to. Saan pa yung gunting ko? Dragon scale. Pwede naman siyang hilahin. Parang magkamukha. Orange. Ganda. Grabe. Ang ganda ng kulay. Parang magkamukha sila. Kaiba nila talaga. Pareho lang ba? Parang pareho lang sila, no? Ito payat siya na mahaba. Ito medyo mataba. So parang yun yung difference. Tignan natin yung isa pa na dragon din. Oops, may basa dito. Hindi na pisted. May lalim. So dragon scale. Dragon scale or ano ba yun? Dragon scale. Oh, yun. Walang green. Ito yung isang dragon scale. Bali, sana okay itong usbong. So, yan. Ang ganda. Kapal ng ano yun. So, yun lang. Parang payat siya compared sa silver. Yun yung difference yata nila. Next is yung Black Mamba. Ang alam kong Black Mamba, ano lang ay may Black Mamba rin na philodendron, no? Meron din palang Black Mamba na alocasia.
Meron din si Kalayjun. Oh. Black Mamba. Anong difference niya? Di ba black dapat yung likod? So black. Anong difference niya? May mahina. Cut. Pakikat. Ito yung ating Black Mamba. So, maliit siya na pabilog. Tingnan natin yung isa. Bakit? Parang iba itsura nito. Iba yata. Kasi alam ko dark to eh. Pero itong Black Mamba niya isa hindi siya black. Okay. So, yan siguro yung sasabihin natin kay seller. Kasi alam ko black ng likod ng Black Mamba ito. So yung ito hindi. So hindi siya, I think hindi siya Black Mamba. Tsaka yung texture niya iba. Yan. So i-report natin yan kay seller. Kasi mas mahal si Black Mamba compare dun sa iba. Konti lang din naman. May nalanta na siya. Maingay na naman. So, tignan natin yung green shield. Ay, mamaya po po ako. Nagre-record po ako. Si green shield, yung ating free. Ayan, free green shield. Tignan natin si green shield. Ingay na naman ang mga sakyan sa labas. Grabe, ang talim ng gunting ko. Ay, hindi naman na-damage. Si green shield. Ayun, si green shield. May green shield ako dyan. Malalaki rin yung daan. Pero parang hindi ko alam kung dahil sa biyahe, ganito na yung kulay niya. Okay. Ito yung black Mamba. I think so. Payat. Tapos ito siguro yung ito nga yung dragon scale. Ito yung dragon scale. Yung hindi dark yung likod. So nagkapalit lang siya ng label. Nagkapalit lang siya ng label. Ayan. So yun, tama naman. Nagkapalit lang siya ng label. Anyways. Yan. So yan yung ating unboxing ng ating bagong dating na mga nakakatakyot na Alokasha. So sana tumubo. So gagawin natin dito, ibababad natin ulit siya doon sa powder na Chinese, galing sa China na powder. Ito. Ayan. Sa mga viewers, don't forget to like, subscribe para sa aking next video. So pag naitanim ko na, yung sa mga gustong mag-request ng paano tinanim, comment lang po at gagawa rin ako ng video paano ako mag-replant. So andyan po. Sa mga nagtatanong kung sino ang aking seller,
Bubulungan ko po kayo. Subscribe lang, huwag kalimutan. So, maraming salamat and goodbye.